Good day guys and welcome back sa MJ's Basic Bonsai Vlog. Sa video na to, pag-uusapan natin kung paano ako mag-graft ng Premna Micropylla o yung Argao Taiwan dito sa Argao gubat na meron tayo na nahunt natin kahapon. So sana manood kayo. Before we proceed, sa mga nag-subscribe na dito sa aking YouTube channel na MJ's Basic Bonsai Vlog, maraming salamat sa inyong suporta, maraming salamat sa panonood. Napakalaking tulong po yung bawat segundo at minuto na nilalagi ninyo sa aking mga videos at sa panonood ng aking mga videos, no? At sana naman kahit papano nakakatulong tayo ng konti, no? Kung may mga comments kayo or may mga ibang experiences kayo kung paano ko ginagawa, no? Or iba sa akin, no? Kung may ibang nalalaman kayo kung paano natin ginagawa yung pagbobonsai, pwede nyo naman i-comment sa baba, no? Para magkaroon tayo ng open discussion. At in the end, no, makakatulong sa mas nakakarami. So sana gawin nyo yun. Sa mga viewers naman na hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, or yung mga tao ngayon pa lang nanonood ng aking video, napakalaking tulong po kung magsusubscribe kayo sa baba. No? You click the subscribe button, no? And then hit the subscribe button. And then click nyo yung bell para mabigyan kayo ng notification kung may mga bagong videos ako. I will try to do daily bonsai vlog, no? Iba-ibang topic because I'm trying to prepare something para dito sa YouTube channel natin for the long run, no? Para mahaba kasi yung plano natin para dito. So, balik na tayo dito sa topic. So, meron tayo dito sa right side natin, is yung Argao gubat na nahunt ko kahapon. Kapatid ito nung medyo medium size na Argao na kinuha din natin. Pinili lang natin at kinuha natin siya kasi gagamitin natin siya sa vlog, para dito sa topic natin na ito na grafting. And eventually, gusto rin natin ipakita yung proseso kung paano natin siyang gawing bonsai. Okay, sana hindi kayo ma-distract dito sa daliri ko. Nasugat ako kanina kasi nag-prepare kami ng buko salad, and then nasugat ako dito. I'm really sorry. Okay, balik tayo dito. So yung basic na material na kakailanganin natin kung tayo ay mag-grafting is of course the stock. Sa material muna. Sa tanim, we have the stock. Ito yung stock natin. Yung stock natin is dito tayo mag-insert or mag-graft ng ibang variety ng the same species or the same kahoy, na meron tayo. Iba lang yung variety. So yung variety na ipapasok natin is yung Argao Taiwan, which is maliliit yung dahon, or lumiliit yung dahon, and which is very ideal para sa pagbobonsai. So meron tayong stock, and then the next na material na kailangan natin is of course yung gagawin nating sayon. Dito tayo kukuha later at ipapakita ko yan. Another material na kakailanganin natin of course are gunting. Yung mga gunting is gagamitin natin sa pagputol natin ng mga sayon natin. And kailangan din natin ng budding knife, or simple knife na gaya nito. Kasi gagamitin natin siya sa pagsugat dito sa ating stock. Okay? And then of course, kailangan natin ng mga supot tulad nito. Okay? Yung ginagamit sa cold water. Kailangan kasi natin siya because after natin malagyan ng sayon yung stock natin at after natin mag-grafting, kailangan natin siyang balutin ng supot para hindi siya ma-dehydrate. Okay? Now, yung gagamitin natin sa pagtali ng stock at sayon dito, para ma-secure siya kung saan tayo dudugtong, pwede naman tayong gumamit ng supot na ganito. May pabili actually na para sa ganitong grafting na na supot, na pwedeng gamitin sa pagtali sa area kung saan tayo magdudugtong, wala akong noon, but nag-improvise ako. Isa din na ginagamit ko is ito, ito ay teflon, ginagamit ito sa pagdugtong ng tubo ng tubig, Isa ito na ginagamit ko at pwedeng natin gamitin, sa pagdugtong ng ating stock at sayon dito. So ito na lang yung gagamitin ko kasi straight, walang putol yung dugtong, para hindi rin ako mahirapan. Ito rin yung ginamit ko sa mga ibang nag-graft ko na material na na-feature na natin sa video. Okay? So kung meron na yung mga materials for grafting, pwede na tayong mag-proceed sa pag-graft. Pwede nyo gawin is unahin yung pag-prepare ng sayon or pwede rin yung stock. But this time unahin natin yung pag-prepare ng sayon kasi masakit yung daliri ko. Okay? Ang ginagawa ko, kumukuha ko ng, usually pinipili ko na pangdugtong dito sa aking stock, pag nag-graft ako, lalo na Premna, is yung medyo matatandang
branches ng hindi naman matanda, no? Yung medium lang yung edad. Okay, na yung mature na branch, no, na Argao Taiwan ang pinipili ko, no? Okay? And usually, pag pumuputol ako, ang dinudugtong ko na graft, no? Okay? Ang ginagawa ko, one node lang yung dinudugtong ko. Okay? So, sa Argao Taiwan kasi alternate yung node, no? Sa left meron and then sa right meron. No? Dalawang points merong pwedeng tubuan ng sanga. Ang ginagawa ko, instead na mahabang sayon, no? Yung dinudugtong ko, pumuputol ako ng maiiksi, no? Na sayon. Kung saan ang meron lang is yung part sa baba nung may nodes, no? And then yung dalawang nodes na available. Okay? So, medyo nakakatakot kasi baka mamatay, no? But the logic is, kung dalawa lang yung nodes na available sa kanya, hindi siya basta-basta na-dehydrate at mas mabilis siyang dumikit dito sa stock. Okay, sa pag-prepare ng ating sayon, ang gagawin lang natin is gamit yung ating knife, no? Budding knife, i-scrape, no? Susugatan natin dito sa gilid, sa babang parte ng ating sayon, no? Susugatan natin siya ng ating knife, no? Ang purpose is para ma-expose natin yung cambium layer dito sa sayon, no? Papakita ko mamaya dyan yung ginawa ko. Medyo masakit kasi dumudugo yung daliri ko, no? So, both sides ay binalatan ko, no? Okay? Papakita ko dyan. Okay? Ito yung sayon natin. Ito yung parte na idudugtong natin dun sa ating stock, no? So, nag-iwan ako sa gilid ng skin or balat ng Argao, no? And then, dyan magkakaroon ng contact dun sa stock at dito sa ating sayon. And the process is, we hope, no, na pagbabalutin natin, mag-heal yung dalawang sugat, no? And eventually, no, didikit siya, and then kukuha itong sayon na nandito ng nutrients na nanggaling na dun sa ating stock, which is a Argao gubat. And then, pag magkaroon na ng dugtong yung dalawa, yun na yung susupply ng nutrients dito sa ating sayon, no? And then later on, tutubo ang sanga ng sayon na galing dito, which is ibang klase na Argao, which is Argao Taiwan. Okay? Okay, so may mga na-ready na tayong sayon dito na nabalatan na natin sa gilid, at handa na silang i-insert dito, no? Next na gagawin natin is i-prepare natin yung stock at yung area sa stock dito sa sanga kung saan tayo magdudugtong, no? Ilalapit ko lang yung camera para makita natin at ma-explain ko ng maayos. For purposes lang ng video, no? Itong dito sa pinakataas na parte yung gagawin ko example, Okay? Kasi mahirap kung dito sa baba at nagvi-video tayo. So basically, ang ginagawa natin, no? This is direct grafting. Ang nagturo sa akin ito is si Jenison Tobias, kasama namin sa Bonsai, dito at kapitbahay ko, kapitbaryo ko lang din, Now, hindi naman namin pinapromise na magkakaroon ng 100% na survivability ito, no, na magiging 100% successful siya, but it is just one of the method na pwede nating gawin, Pwede niyo namang patubuin or hintayin na tumubo ito and then doon kayo mag-graft, but then that would cause delay, no? But itong ginagawa natin, the logic lang kasi, kakahunt lang, walang ugat, wala ring sanga dito sa taas. Kung dadagdagan natin ng grafting na sayon, no, ang mangyayari kasi dito, sabay na maghihil tong dito sa taas, and then eventually mag-uugat dito sa baba at tutubo yung sanga. The logic is, kasi walang ibang sanga, no, na available dito, ang susuportahan nitong tanim na to, ng ugat niya, is yung sayon na dinugtong natin sa direct grafting na ginagawa natin. So, there is a higher possibility na mabubuhay siya, or there is a high possibility na mabubuhay siya at magiging successful yung direct grafting na gagawin natin. So, basically, yung ginagawa natin, no, etong mga may putol, no, sa bawat sanga, kasi may damage to dito na side sa cambium layer, no, yung may nadaanan ng lagari, no, para walang ma-avoid yung pagkalanta, no, ng dugtong, etong dito sa
upper portion niya kung saan merong contact yung lagari sa pagputol natin, lilinisan natin yan. At paglinis natin is tatanggalan natin ng balat pataas. Okay? So masakit yung daliri ko. May sugat. Okay, so nalinisan na natin at na-expose natin yung magandang balat ng ating material, ano? And the next na gagawin natin is magsislit tayo, no? Or susugatin natin pababa, no? Yung ating material. Tatry ko lang. Okay? So, careful lang tayo, baka masugat tayo. Okay? So, susugatan lang natin yung ating material, ganyan, like so. And then, gamit yung ating budding knife, no? I-open natin, no? Ito yung napaka-crucial na parte ng ating pag-grafting kasi minsan kung hindi tayo careful dito, napipeel off natin completely yung skin ng ating material, no? At nasisira natin. So dapat konting-konting practice, no? May practice kayo nito, magiging successful din kahit papaano. Okay, lahat naman ng bagay kailangan ng practice. So yun lang yung gawin nyo. Practice nyo lang, no? Para maging successful. So, na-open natin yung dito na side, no? Okay? Nakita nyo dyan. So, dyan tayo magdudugtong. Okay? Ngayong nasugatan na natin at na-open na natin yung dito na portion ng ating stock, idudugtong na natin yung ating sayon, no? So, this is our sayon, no? May one node siya, no? Kung saan hinuhope natin na tutubo yung bagong tubong sanga. Okay? So, what I am trying to do, no, is i-connect ko yung sides, no? Yung area kung saan may skin, no, dito sa ating stock at sayon ay, no, sinusubukan kong idugtong. Yung dito na side, nakadugtong siya dun sa side na, no? If this is the sayon, no, may sugat dito at may sugat dito, itong parte ng stock dito, yung balat niya, sinusubukan itong dumikit dito sa isang side na ating sayon. Para yung dito na parte ng skin ng ating stock ay didikit din dito sa kabilang parte ng ating sayon. Okay? So magkakaroon ng sealing na, or magkakaroon ng dugtong, no, sa ating stock at sayon. Okay? Kung nadugtong na natin ng ganito, ano, gagawin natin is gagamitan natin ito, no? Teflon lang yung ginagamit ko. Mas mahal lang siya kumpara dun sa plastic na usually ginagamit sa pag-graft, no? But maganda tong gamitin, no? For me, magandang gamitin to. So ang gagawin natin, no, babalutin natin yung sugat. Okay? Like so, no? So we want to make sure sa pagbalot natin na talagang tight yung pagbalot natin. Okay? Mahigpit yung ating pagbalot. No, ganyan. Okay? So malalaman nyo kung mahigpit yung pagbalot nyo kung igaganyan nyo yung sayo na nilagay nyo. Kung pag-press nyo ganyan hindi talaga matanggal kaagad, then most likely mahigpit yung pagkakatali ninyo. Now, pwede nyo siyang i-cover hanggang dito sa dulo, no? Ganyan. Para hindi ma-dehydrate yung stock, yung sayon. Okay? Usually, ito yung proper na ginagawa, no, ng mga nag-grafting, no? Okay? At pwede rin hindi kasi in my case hindi ko na ginagawa to, no? Kasi may supot naman akong gagawin. At ibabalot ko naman ng supot and then ibabalot ko rin ng paper bag. But if you want to be sure, balutin nyo hanggang dito sa dulo. Okay? So yun. No? And then eventually, ilalak nyo itong part na ito at dito. Isisecure nyo siya. No? So that's basically how you do the grafting. So nadugtugan na natin lahat ng mga branches, ano, dito sa ating Premna na gubat, no? Nadugtungan na natin siya ng Argao, Taiwan. Now, next na gagawin natin is lalagyan natin ng supot yung ating bawat sanga na dugtong. No? Gagawin ko, medyo mahaba yung cold water na supot, ano?
Yun yung gagawin ko. Ang purpose lang naman yan is to prevent dehydration sa tanim. And then, gagamit ako ng lastiko, no? Rubber band, no? And then, sisecure ko yung rubber band. No? Okay. So yan, no? Secured na siya. So, sealed and secured. No? So hopefully walang hangin na papasok sa loob. Ano? So mapiprevent niya yung dehydration ng ating halaman. No? Kasi natatabunan yung sugat. Okay? That's what we hope for. Okay? So yan din ang gagawin ko sa lahat. Okay, so nabalot na natin ng supot yung bawat sanga ng ating Argao gubat na dinugtungan natin ng Argao Taiwan, ano? So we hope na hindi ma-dehydrate kaagad itong ating dinugtong na Argao Taiwan, ano? And then to secure lang talaga and to make sure na hindi ma-dehydrate, no? Usually ginagawa ko, binabalot ko nito, no? Itong papel na paper bag, no? Okay? Lalagyan ko ng paper bag, sisecure ko ng rubber band sa baba. Okay? Now, para purpose niyan, para hindi siya mainitan and then no, makatulong siya na hindi ma-dehydrate yung halaman. Now, kung i-expose natin itong material natin sa medyo nauulanan, babalutin natin ng another supot na mas malaki, ano? Para hindi siya mabasa yung papel. Okay? At hindi masira. Ganyan lang. No? So, nabalot na siya ng supot. So, hindi na mababasa yung papel dito sa loob. Okay? So, I will be, no, may nag-comment no, sa isang video ko kung saan nag-graft ako kung gaano daw katagal na maghihintay ako para dito. No? Okay, usually, I will check on this material after 3 weeks. No? After 3 weeks, that would be the safest. No? Minsan, the risk is pag tumubo ng mahaba yung sayon, ano? Yun yung risk doon, no? But mahaba naman yung supot ng cold water na nilagay natin, so may space para tumubo yung shoots niya, no? And then pag may tubo na, no, dahan-dahan nating tatanggalin yung mga supot. But that would be sa next video kung saan i-update natin kung ano nangyari dito, no? Now, we do not kami no na gumawa nitong experiment na to, itong direct grafting, we do not guarantee a 100% na talagang magsusurvive yung mga sayon, ano? Okay? But, we'll see. Dito sa video na to, pag-update tayo kung mabubuhay yung mga dinugtong natin or kung may mabubuhay man. But, I do believe na may mabubuhay. Okay? So, abangan natin yon sa next update dito sa video na to after 3 weeks, no? So, before the end of the year. Okay? So, yun lang muna para sa video nitong grafting na to. Sa lahat ng nanonood, maraming suporta sa lahat ng mga sumusuporta. Maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nag-subscribe na nanonood pa hanggang ngayon, please do subscribe. No? Hit the subscribe button, support this channel, check yung mga updates natin sa mga video, and I hope to make and continue making videos para sa inyo lahat. No? So, maraming salamat. Remember, maliit pa no malaking ginagawa natin para sa bonsai, guys. Enjoy your bonsai journey, one bonsai at a time. Salamat.